Good morning mga sir. At ayan, ito pala ay Ford Explorer. Ayan. So yung concern po nito ay maingay. So ayan, nakita po natin na yung kanyang stop link ay damaged na po. So kailangan na po ito papalitan. At saka itong kanyang lower arm kumakalog na. Ayan. So mapapansin natin na yung kanyang gulong ay pumapalo na po dito. Yan, pumapalo na. So may wobble na po siya, wobble. Kasi hindi na po align yung kanyang lower arm dito, washing. Yan. So punta natin sa kabila. Meron din dito. Yan. Yan. So napapansin natin na may kagat na po dito. Ito din yung kanyang stabling dito sa kabila, right side. So kailangan na po itong papalitan din. Ayan. Ayan, assembly po siya dito. Ayan. Ito yung kanyang lower arm. Okay. Engine support. Check, check, check. Yan, goods na yan. Okay. Okay. Ayan, itong stop link din. So kailangan na itong palitan. Recommend for replacement. Yan, kumakalog na. So maingay po siya pag tumatakbo. Palitan na po din. Yan. Kaya mo kaya no? O, kalog yun. Yan. Kaya recommend for replacement dito sa kabila. Yan, doon sa ibabaw. Okay. Okay, okay na yan. Ang concern pala nito ay maingay. Replace na po ito. Kailangan na po itong palitan. Dito. Yan. Lower arm. Ito. Ito. Okay, so ito yung papalitan natin. Spray mo na ng brake cleaner para malinis natin yan. Dito, so check muna tayo. Yan, napaka-importante ito, mga lower arm. Wala tagas dito dito, okay naman dito. Okay mga idol, so ito yung recommend natin na papalitan itong kanyang stabling at saka itong kanyang lower arm. So assembly po ito, so wala pong mabibili nito. Itong kanyang lower arm, so walang mabibili nito. Assembly po siya dito. Okay, so hanggang dito lang po muna. And yo, bye bye.